kapasidad at ilang industriya. Naka-flash sa inyong screen ang mga lugar na nasa MECQ, GCQ at MGCQ. Ang mga lugar pong ito ay nasa ilalim ng MECQ. City of Santiago, Province of Cagayan, Province of Apayao, Province of Benguet, and Province of Ifugao. Ang Puerto Princesa City, ang Iloilo City, ang buong Zamboanga Peninsula kasama ang Zamboanga City, ang Cagayan de Oro City, at ang Butuan City at Agusan del Sur. Ang mga lugar na ito ay nasa ilalim po ng GCQ. Ang NCR kasama ang Bulacan, Rizal, Laguna, and Cavite. Hanggang June 15 po yung NCR with restrictions na tinatawag. Ang Baguio City po, ang Kalinga, ang Mountain Province at ang Abra. Ang probinsya ng Isabela, Nueva Vizcaya at Quirino. Ang mga probinsya ng Batangas at Quezon. Ang Iligan City, ang Davao City, Lanao del Sur at Cotabato City. Ang mga lugar na hindi ko po nabanggit ay nasa ilalim po ng MGCQ. Inanunsyo rin po ng ating Pangulo sa kanyang Talk to the People na magbibigay ng $1,000,000 ang Pilipinas sa COVAX facility. Ayon kay Presidente, ito isang paraan para maibalik ang goodwill na ibinigay ng COVAX facility sa Pilipinas. Marunong pong magpasalamat ang Pangulo at ang mga Pilipino. Likas sa atin ang tumanao ng utang na loob. Kung inyong matatandaan, marami sa ating ginamit na bakuna ay galing po sa COVAX facility. Inatasan naman po ng Pangulo ang ating Vaccine SAR Secretary na bigyang prioridad ang mga seafarers at OFWs sa Western Vaccine Branch. Sabi nga po ni Presidente, hindi naman po yan pagiging pihikan. Dahil ang ibibigay na Western Branch ay isang requirement para makabalik sa hanapbuhay ang ating mga seafarers. Mamaya po ay makakasama natin si Secretary Galvez para bigyang detalye ito. Samantala, hinikayat naman po ni Presidente mga local government units na gumamit ng teknolohiya at iba pang measures sa pagbabakuna para mabawasan ang oras ng pila at mabawasan din ang panganib-dala na exposure sa COVID-19. Tungkol naman po sa travel ban, epektibo ngayong araw hanggang 15 ng Hunyo, 1 ng Hunyo. Bawal pa rin ang inbound travel na manggaling mula India, Pakistan, Sri Lanka, Bangladesh, Nepal, Oman at United Arab Emirates. Paumanhin po doon sa mga naaantala na bumalik sa Pilipinas galing sa mga lugar nito, pero ito po ay kailangan para nga po maiwasan ang pagpasok ng tinatawag na Indian variant. Muling ipinaalala ng IATF ang papel ng mga miyembro ng gabinete bilang Cabinet Officers for Regional Development and Security or CORDS ng kanilang tungkulin at responsibilidad sa Regional Interagency Task Forces at Regional Task Force. Makikita po sa inyong screen ang mga miyembro ng gabinete at ang mga lugar na naka-assign sa kanila. Isa-isahin po natin to. Sa Quezon City, Secretaries Duque and Nograles. Pasig City, Secretaries Briones and Romulo Puyat. Sa Pateros po, Chairman Abalos. Sa Marikina City, Secretaries Bello and De Vera. Sa Taguig City, Secretaries Anyo and Dizon. Sa City of Manila, Secretaries Onasan and Belhica. Sa Mandaluyong po, si Secretary Lopez. Sa Makati, si Secretary Esperon. Sa San Juan po, Secretary Chua, Muntinlupa, Secretary Tugade, Parañaque, Secretary Galvez, Las Piñas, Secretary Villar. Sa Pasay po, ang inyong abang lingkod, Caloocan City, Secretary Dar. Sa Malabon City, Secretary Bello at saka si Secretary De Vera. Sa Navotas City, si Secretary Avisado at sa Valenzuela City, si Secretary De La Peña. Sa Bulacan po, si Secretary Guevara. Sa Cavite, Secretary Lorenzana. Sa Laguna, Secretary Andanar at sa Rizal ay si Secretary Cusi. COVID-19 updates naman po tayo. Ito po ang ranking ng Pilipinas sa mundo sang-ayon po sa Johns Hopkins. Number 24 po ang Pilipinas pagdating sa total cases. Number 32 po tayo pagdating sa active cases. Number 133 tayo po sa mga kaso per 100,000 population. At number 90 po tayo sa case fatality rate na 1.7% pa rin. Meron po tayong 6,684 na mga bagong kaso ayon po sa May 31, 2021 datos ng DOH. Papasalamat po tayo muli sa magagaling, masisipag at dedicated na medical frontliners dahil patuloy ang pagtaas ng mga gumagaling
dahil meron na po tayong 93.88% ang gumaling mula sa coronavirus. Nasa 1,155,045 na po ang bilang ng mga naka-recover. Samantalang, malungkot po nating binabalita na ang mga namatay dahil po sa virus ay umabot na ng 20,966. Nakikiramay po kami sa lahat ng naulila. Tingnan naman po natin ang confirmed COVID-19 cases by adjusted date of onset as of May 31, 2020. Patuloy po ang pagbaba ng kaso sa NCR hanggang sa ito ay mag-plateau na represented by kulay asul ng ating bar graph. Samantalang nagpa-plateau naman ang mga kaso sa Region 3 na kulay dilaw at Region 4B na kulay berde. Ano pong ibig sabihin nito? Tignan po natin ang infographic, no? Sangayon po sa infographic, ang Metro Manila talagang bumababa po ang mga kaso. Pero kung mapapansin nyo po, tumataas naman po ang kaso galing sa Mindanao at galing po sa Visayas. Naintindihan po natin na hindi tayo nag-lockdown nung mga naunang mga buwan sa Visayas at sa Mindanao, at ito po siguro yung dahilan kung bakit tumataas ngayon ang mga kaso doon. Pero paalala po sa ating mga kapatid sa Visayas at Mindanao, mas hugas, iwas at bakuna pa more po, no? Dahil itong mga new variants po ay sadyang mas nakakahawa. Pumunta naman po tayo sa case trend sa Metro Manila at sa buong bansa. Makikita po natin na nationwide ang ating average daily attack rate ay bumaba from 5.94 noong Mayo 2 hanggang 15, siya po ngayon ay 5.19. Bumaba rin po ang average daily attack rate per 100,000 population sa NCR from 13.42 naging 8.11. Ang ating 2-week growth rate naman po nationwide ngayon po ay negative 13%, pero ito po ay bahagyang bumilis dahil nung May 2 to 15 ito po ay negative 24%. Sa NCR po May 2 to 15 48%, ngayon po it is negative 40. So negative pa rin po, pero bahagyang dumami ng kakaunti. Okay, ito naman po ang ating improvement sa ating hospital care utilization rate, no? Makikita nyo po na sa pagdating sa national, ang overall healthcare utilization rate po natin ay nasa 48%. Sa isolation beds, meron po tayong 46%. Sa COVID ward beds, meron po tayong 49%. Sa ICU beds, meron po tayong 57% at ang mechanical ventilators ay 37%. Dito naman po sa Metro Manila, ay wala palang graph sa Metro Manila, national lang. Si NTF Chief Implementer at Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez at NTF Deputy Chief Implementer at Testing SAR Secretary Vince Dizon. So bago po tayo pumunta sa ating open forum, kasama po natin ngayon Secretary Carlito Galvez by Zoom. Testing SAR Secretary Galvez, ano pong pinaka-latest? Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, ano pong pinaka-latest pagdating po sa mga bakuna? The floor is yours, Secretary Galvez. Magandang araw po, Secretary Roque, Sir Spokes, at sa ating mga nanonood po ngayon. Sa ngalan po ng National Task Force Against COVID-19 at Vaccine Cluster, magandang tanghali po sa ating lahat, sa mga kasama natin po natin sa mga media at mga nakikinig at nanonood sa programang ito. Ang laman po ng ulat po sa inyo ngayon, ang updates ng ating National Vaccination Program. Nais ko lang po munang ibahagi sa inyo ang 3 imperatives to end the global pandemic, na kung saan dito nakaangkla ang ating National Action Plan sa COVID-19. Nakikita po natin, may 3 po tayong strategies. Una po, yung strengthening of surveillance and sustained mitigation. Ito po yung ano po natin na para nakikita po natin nung pinresent namin po kay Presidente kahapon, nagkaroon po tayo ng tinatawag na nakikita po natin na tumataas po ang mga kaso sa lahat po ng ibang lugar dito sa ASEAN region. So ang ano po natin talaga, inano po ng ating DOH ng Secretary Duque at ang ating IITF na palakasin po natin ang ating PIDFTR strategy by having yung tinatawag nating testing and tracing and isolating at scale. And then yung nga po sinasabi po ni Secretary Roque na yung border control, na yung may mga variant na nakita natin na-identify, at talagang strengthening natin yung tinatawag natin na talagang yung genomic surveillance ng mga variant, at the same time talagang stricter yung ating quarantine protocols. And then also, we have to have a sustained public health measures and treatment capacities
Kaya nakita natin, ni-briefing natin yung ating mga critical care utilization at kasama po natin ang tinatawag nating isolation SAR na gumagawa po ng mga different isolation facilities at mga tinatawag natin treatment facilities sa buong bansa at dito sa Metro Manila. Ang pangalawa po yung tinatawag nating aggressive vaccination right now because ngayon tumataas na po ang ating mga supply distribution at ang nakita po natin nag-expand na po tayo sa ating mga vaccination. Papasalamat po kami kay Sec Vince, talagang araw-araw po 8 o'clock po siya napupunta po sa operation center. Talagang inisa-isa niya po yung mga performance ng ating mga LGU. So nakikita po natin ngayong May tumaas po tayo ng 3 times sa ating pagbabaksinate. And then ngayon po ang ating mga private sector, lalo na si Spokes, ay tumutulong po para mapataas po ang demand generation. Pati ang ating mahal na presidente ay talagang inihikayat ang ating mga kababayan na magkaroon ng tinatawag na kumpiyansa dahil ang ating mga vaccine ay very effective at very efficacious. And also yung close monitoring ng adverse event monitoring. And then ngayon talagang yung aming mga negotiation sa mga vaccine manufacturer, tinitingnan na rin po namin kung paano po magkakaroon ng tinatawag natin mga second generation vaccines. Sa ngayon po, ongoing po ang aming pag-coordinate sa Israel government, sa US government and also sa Indian government para magkaroon po tayo ng mga medisina at treatment na directly that will cure yung COVID. So nandito po yung tinatawag natin second generation vaccines at yung mga booster doses. And also we are looking forward na yung 29 million na pediatric sector natin ay mababakunahan natin at yun po inano po namin by September or October. And then may mga countries na po na minimix and match po yung vaccine considering of yung complications na talagang maraming portfolio ng vaccine ang kanilang ginagawa ay minsan na match po nila ang AstraZeneca, Pfizer, and even yung mga boosters ay pwede pong i-mix sa ibang mga vaccine. At ito po yung mga good news na na-report ko po sa ating mahal na presidente na we have reached 5 million mark on vaccine administration. Tayo na po ang nangunguna sa ASEAN region in terms of yung vaccination rollout. Kasi po meron na po tayong 150 to 170 vaccination per day at na-reach na po natin ang 1 million mark per week. At ang ating pinakmataas po ay yung 237,000. And then ang magandang balita rin po, steady po ang supply ng COVAX ngayon with more than 2 million doses monthly. At ngayong June 11, i-announce ko na po na yung 2.2 million ay darating po dito ngayon sa ating bansa. At ito po ay dideploy na po diretso po sa mga bayan po natin sa Cebu, sa Davao at saka dito po sa Metro Manila. At ang isang magandang balita pa rin po ay yung vaccine supply natin will be stabilized on the month of July, lalo na yung AstraZeneca, Moderna, Sinovac at saka Sputnik. And then isang magandang balita rin, yung US Department have already made a decision to share 80 million doses with the Philippines as one of the top priority. Marami rin pong country na nagsabi na baka magbigay po sa atin. And we are looking forward sa ating mga allied nations na magbibigay rin po ng vaccine. Ang panglima po, yung marami na pong LGUs na talaga nag-scale up ng kanilang capacities. Nakikita natin yung mga ating NCR Manila mayors na araw-araw halos nabibreach na nila ang kanilang mga targets. At kami po natutuwa ni Secretary Vince dahil kasi talagang nakikita namin yung tinatawag namin na measurement na yung day to last. Yung day to last, yun ang mga tinatawag natin, yung mga supply nila, day to last 5 days up to 20 days. And then kahapon nagpunta kami dun sa Soler at ang business sector po ready na po committed for additional vaccination output. Nakita namin dun sa Soler na yung ICPSI nagpe-prepare na po sa pagdating ng kanilang Moderna na 55 million. At doon po nakita namin, nag-scale up sila na kaya nila ang 3,000 to 6,000 jobs a day. At nakikita natin yung SM malls, also yung different Robinson malls and Ayala malls at saka yung mga different hotels ay nag-o-offer din ng services ng mga function rooms nila. At nagpapasalamat kami sa business sector at saka sa T3 ating forum. And also, ito ang magandang balita dahil ang sinasabi nga na ating mahal na presidente na kailangang transparent ang ating negotiation. Ang Philippines is rated number 1 in the Global COVID-19 International Budget Partnership or yung IBP results on Global Scorecard for Accountability na kanilang inassess ang 120 countries. At tayo po ang nangunguna kasama po ang Australia, Peru at saka po ang Norway. At we would like to congratulate our BBM Secretary for job well done. Maraming salamat po.
Maraming salamat, Vaccine SAR, Secretary Carlito Galvez. Kasama rin po natin ang ating Testing SAR and Deputy Chief Implementer, Secretary Vince Dizon. Secretary Vince, kamusta na po ang ating testing at ano pa po ang aasahan natin sa mga darating na linggo at mga buwan? The floor is yours, Secretary Vince Dizon. Maraming salamat, Spokesperson. Maraming salamat, Secretary Galvez. Ang testing po natin ay tuloy-tuloy pa rin. No? Nag-average pa rin po tayo ng mahigit 45,000 per day. Pero ang importante nga po na paulit-ulit sinasabi ni Secretary Galvez at ni Secretary Roque, kailangan po talaga paigtingin natin ang ating PDITR, ang ating prevention, detection, isolation, and treatment sa ating mga communities para dun sa mga area ngayon na nakakaranas ng pagtataas ng kaso, ma-break natin ang chain of transmission at mapabagal natin ang pagtaas ng kaso at mapababa na ang mga kaso ng COVID-19. At tuloy-tuloy po kami nakikipag-ugnayan sa at lahat po ng kayang ibigay na suporta ng national government ay binibigay po natin ng mabilis. Kasama na rin po dyan ang mga pagbibigay ng dagdag na vaccines, lalo na sa mga area kung saan tumataas ang kaso. Sususugan lang po natin ang mga report ni Secretary Galvez ng mga numero. Makikita po natin tuloy-tuloy po ang pagdami ng ating mga nababakunahan, gaya po ng sinabi ni Secretary Galvez, mahigit 5.2 million na po ang ating na-administer na bakuna sa ating mga kababayan. At makikita po natin, no, mula nung nagsimula tayo na halos 11,000 lang ang pinakamataas nating nababakunahan kada araw. Ngayon po ang pinakamataas natin nung week 12 at ngayong week 13 ay halos mahigit 200,000 po, no, kada araw. Kaya dito po natin makikita na kakayanin po talaga ng ating mga LGU ang magbakuna ng mas marami nating mga kababayan. Kailangan nga po talaga ay dumami ang supply. Pagdating po ng supply dito, kaya po nating ibakuna agad-agad. Lalong-lalo na sa tulong ng ating private sector at ng ating mga LGUs. Last week lang po, no, 1.1 million ang nabakuna natin sa loob lamang ng isang linggo. Sa loob lang unang isang linggo, 1.1 million ang ating nabakunahan. No? Ito po ang pinakamataas nating weekly na nabakunahan, no, simula nung tayo nag-roll out ng ating vaccination program. At dahil din po yan sa napakagandang trabaho na ginagawa ng ating mga LGU. Isa-cite ko lang po yung mga pinakamataas na nagawa at pinakamataas in terms of yung vaccine na nakukuha nila at pinakamabilis na magbakuna. Nandyan po ang Quezon City na nung nakaraang linggo po wala pang 10,000 ang nababakunahan pero halos 20,000 po ang kanilang nabakunahan sa loob lamang ng isang araw nung nakaraang linggo. Ang City of Manila po, na-break po niya ang kanyang record, lumampas po siya ng 20,000, nakabakuna po siya ng 22,000 sa isang araw. At yung Mandaluyong po, 4,500 para sa isang maliit na syudad dito sa NCR, napakalaki na po niyan. At napakabilis pong nagagamit ng City of Mandaluyong ang kanilang mga bakuna. At ito po ay nakikita natin din sa iba't ibang mga LGU. Kaya napakalaking bagay po nito at pag dumating po ang mga bakuna, kampante po tayo sa ating mga LGU. Finally po, next month po, ngayong June, no? Tinatarget natin ay 4 to 5 million jobs in June. Dahil nga po maganda ang magiging supply situation natin ngayong June. Nasabi na ni Secretary Galvez simula ngayong weekend, June 6, June 7, June 11. Meron pong mga padating na bakuna at tuloy-tuloy po yan ng June. At dahil po dyan sa supply na yan, tingin po natin aabot tayo ng 4 to 5 million vaccinations ngayong June. So maraming salamat po, Spokesperson. Handa po tayong tumanggap ng mga tanong. Maraming salamat, Secretary Vince Dizon. Bago po tayo magpunta sa ating
open forum, ano nga ba ho yung mga karagdagang restriction sa GCQ na pinapatupad natin sa Metro Manila at sa plus 4 provinces, no? Well, simulan po natin na bawal po lahat ng entertainment venues, no? Bawal din po lahat ng recreational venues, yung mga net cafes, mga billiards, arcades. Bawal pa rin po mga amusement parks, ang mga fairs and playgrounds at ang sabong. Now, yung lottery at saka horse racing with off-track betting, temporarily allowed po. Now, non-contact sports po ay allowed, no? Pero yung indoor sports courts, venues and indoor tourist attractions at kasama po dyan ng mga gyms, hindi pa rin po allowed hanggang June 15. Sa ordinaryong GCQ, allowed po sila, pero sa ngayon po, sa karagdagang restrictions, hindi pa po allowed ang mga gyms. Yung mga venues for meetings and conferences, allowed po siya na hanggang 30%. Yung ordinaryong GCQ po, hanggang 50%. So dito po ngayon, 30% lang tayo. Ang personal care po, hanggang 40%. Ito po yung mga salons, parlors, beauty clinics, no? Hanggang 40%. Sa ordinaryong GCQ, 50% po yan. Sa outdoor tourist attractions, allowed po tayo hanggang 30%. Sa ordinaryong GCQ, hanggang 50% po yan. Now, yung specialized markets ng DOT para sa staycation ay allowed po siya hanggang 100% venue capacity. Yung other DOT accredited accommodation establishments, no? Tapos hanggang 30% with LGU oversight, no? Tapos yung indoor dining natin hanggang 30% po. Ang ordinaryo GCQ 50% po yan. Ang outdoor dining, alfresco, 50% po yan allowed. Ang ating mga religious services, well, 30%, pero ang LGU can increase up to 50% po. Okay? Ang ating interzonal travel, kung pupunta kayo ng Boracay, allowed na po. Allowed na po ang interzonal, pero kinakailangan po point to point lamang. Wala po siyang age restrictions, pero meron pong testing before travel requirement at alamin po natin kung anong mga requirements sa ating destinasyon dahil syempre po, yung mga requirement ng LGU kung saan kayo pupunta, mananaig pa rin po yon. Yung interzonal travel within NCR Plus, allowed naman po talaga yan. At ang mga po pwedeng lumabas ay yung mga nasa edad na 18 hanggang 65. Okay, patuloy na po tayo sa ating open forum. Yusek Roque. Yes, good afternoon, Secretary Roque, Secretary Dizon, and Secretary Galvez. Question from Laila Salaveria of Inquirer. What was the President's response to the PDP Laban resolution asking him to run for Vice President? Is this resolution enough to convince him to do so? And who will be his running mate? We will see a Duterte tandem. Similar question with Cresilin Katarong ng SMNI News. Sa lahat po na nagtatanong kung ano ang kasagutan ng Presidente, ang kasagutan po ay pag-iisipan po niya. Siyempre po, siya ay na-nominate, kinakailangan pag-isipan. On the one hand, sabi niya, nakapagsilbi na siya sa bayan. On the other hand, ang sabi niya, iisipin niya kung anong pinakamabuti para sa bayan. Yun po ang kasagutan ng Presidente. Second question po, the President raised concerns about sharing certain info pertaining to police operations. To be clear, what was this in reference to sharing police reports with the DOJ? Hindi po. Ang information on ongoing police investigation po, traditional exception yan to the right to information. Pero hindi po sakop dyan yung sharing of information na ginagawa ngayon ng PNP at saka ng DOJ pagdating dun sa posibilidad na merong ilang mga kapulisan na merong pananagutan pagdating po sa patayan. Pero yung mga ongoing police investigations never subject po to freedom of information. Ang third question po niya, what exactly is the President's directive to the PNP with regard to the reports to be shared? Sinabi na po yan ng Presidente, no? Backup niya ang pulis kapag tumutugon sa katungkulan,
Pero kapag hindi po yan tumutugon sa katungkulan at lumabag sa batas, they're on their own. So ganyan din po yung kanyang instruction pagdating sa impormasyon, no? Siyempre yung mga sensitibo na involving live investigations hindi po pwedeng ilabas, pero everything else naman po na para magkaroon ng pananagutan at mapataas pa yung professionalism ng ating mga pulis ay hindi naman po sakop. Ang last question po niya, what was the result of the President's meeting with Cebu Governor Garcia? Will the province be allowed to impose its own quarantine protocol? Similar questions with Chris Jose of Abante and Miguel Aguana of GMA News Desk. Ay, salamat po sa tanong. Mahigit 2 oras po ang pagpupulong ni Governor Gwen Garcia at ng ating presidente at kasama po niya si Presidential Advisor Dino at kasama rin niya yung kanyang pathologist, no, na Dr. Larache. Now, in-explain naman po ni Governor Gwen na yung kanilang kakaibang protocol na tinetest on the first day tapos inaalaw na umuwi on strict home quarantine na ini-implement ng barangay health workers at panibagong second PCR test on the 7th day ay dahil nga po una, naubusan talaga ng kwarto. Pero ngayon po, hindi na problema yan. Pero pangalawa, sa tingin nila at according sa datos ay mas epektibo ito na mahuli yung mga kaso ng COVID kasi nga first day at saka 7th day. At ang sabi naman po at pangatlo, syempre yung humanitarian grounds ng mga overseas contract workers na sabik ng umuwi, biglang kinakailangan mag-aantay pa ng 10 araw. At para dun sa mga returning Filipinos naman, silang sagot ng 10 days quarantine, facility quarantine. No? Now, naintindihan po ng Presidente, lalong-lalo na yung punto ng humanitarian aspect sa mga OFW. At marami naman sa kanila umuwi, hindi para umuwi na tuluyan, kundi para magbakasyon o di naman kaya umuwi dahil namatayan. Parang meron talaga mga pagkakataon na napakahirap na i-implement yung 10-day na quarantine. Pero ang sabi pa rin ng Presidente, ang mga national policies dapat sinusunod ng lahat. Pero pagdating po dito sa Cebu, ang naging desisyon ng Presidente, bigyan natin hanggang Huwebes ang Department of Health para mag-critique, quote-unquote, critique doon sa revised protocols o ibang protocols na pinapatupad sa Cebu at tignan natin kung akma ba talaga ito sa Cebu o meron ba tayong matututunan, no? Pero hanggang Thursday po yan. At ako naman po, matapos ang pagpupulong, ang sinabi ko, ako nga po pinakaipit dito dahil tayong inatasan na siguraduhin na sumusunod sa national protocols ang provincial government ng Cebu at napapabalita pa na ako pa raw ang magdidemanda pero hindi po totoo nga yan, no? Dahil wala naman po usaping demandahan talaga. No? Pero ang sinabi ko po ay siguro dapat magkaroon din ng konting openness ang ating mga kasama, no? At tatanungin natin ang mga sarili, bakit nga ba ang Cebu Province 10 buwan na nasa MGCQ samantalang ang Metro Manila nananaginip lamang ng MGCQ? Baka naman po meron tayong po pwedeng magaya sa Cebu, no? Pero bigyan po natin ng pagkakataon na mag-critique ang Department of Health hanggang Huwebes. Yun din po ay tanong ni Chris Jose ng Remate Online. My apologies, Chris. Thank you, Secretary. Thank you very much. Tawagin naman natin si Mela Lesmores, please. Hi, good afternoon, Secretary Roque, kay Secretary Galvez at kay Secretary Dizon. Secretary Roque, unahin ko lang pwede niyo po bang i-elaborate ano po yung mga naging basihan ng IATF at ni Pangulong Duterte kung bakit pinanatili sa GCQ ang NCR Plus at bakit nga may mga lugar din dumami yung nasa MECQ? Sapat po kaya itong mga hakbang na to para mas makontrol yung sitwasyon lalo na sa ilang panig ng Visayas at Mindanao? Well, kanina po, no, pinakita ko yung datos ng Metro Manila at nationwide. At sa datos, talaga naman pong bumaba ang daily attack rate, ang 2-week average daily attack rate at nag-improve po yung ating critical care, yung hospital care utilization rate, no? So, it warrants a downgrade. Kaya nga lang po, yung pagbaba ng kaso natin, mataas pa rin kung ikukumpira dun sa unang pagkakataon kung kailan tumaas yung ating mga kaso. Ibig sabihin, napababa na natin, walang kaduda-duda at makikita natin dito yan sa graphics neto na tuluyang bumaba, pero mataas pa rin.
meron pa ring banta na biglang lumobo uli kung tayo ay babalik talaga sa normal, no? At least sa normal na GCQ. Kaya nga po, nag-iingat tayo at alinsunod din po ito sa rekomendasyon din ng ating mga Metro Manila mayors na kung po pwede, unti-unti ang pagbubukas po ng ating ekonomiya. Now, pagdating naman doon sa mga ibang lugar na talagang lumulobong kaso, well, yan nga po, no? Sa kauna-unahang pagkakataon, ito na atang pinakamaraming MECQ na anunsyo ko, no? At karamihan nga po dito ay nasa Mindanao, no? At kasama na rin po ang Iloilo City. Ito po yung sinasabi ko nung isang press briefing na whether or not mag-request ang ating mga local government units, binabantayan po ang datos all over the country at kung kinakailangan po itataas ang antas ng community quarantine. No? So sa lahat ng ating mga kababayan na nasa MECQ, patuloy po tayong mask, hugas, iwas at kung po pwede magbakuna na. At dito sa Metro Manila, ingat pa rin po tayo dahil baka masayang po yung ating sakripisyo sa napakahabang ECQ at MECQ natin kung tayo po ay magpapabaya na ngayon. So mask, hugas, iwas at bakuna pa rin po tayong lahat. Opo. And can I go to Secretary Galvez, please? Secretary Roque. Go ahead, please. Opo. Secretary Galvez, I understand sunod-sunod na nga yung supply, yung bulto ng mga bakuna sa bansa. Pero ang inaabangan din ng ating mga kababayan ay kailan na po kaya masisimulan yung malawakang pagbabakuna sa A4? May update na po ba kung kailan exactly? At tungkol po dun sa guidelines, may napagkasundaan na po ba? Sa guidelines may napagkasundoan na po tayo at saka continuous naman po yung meeting natin with the IATF at saka sa NITAD. Ang ano po natin yun, titignan po natin kung depende sa supply na darating. Sa ngayon, darating ang supply natin, meron tayong 1 million na darating na Sinovac this coming June 6. And then na-confirm na po na June 10 and 11, darating tayo na 2.2 million na Pfizer. And most likely, baka yung second tranche ng Sinovac, most likely baka June 11 din po yun. So by that time, nakikita namin baka either first week or second week ng June, pag-usapan pa namin para at least ang ano namin is nandun na po, prepare na po yung ating stock na meron po tayo na may bibigay sa A4 at saka sa A5. Kailan kaya, sir, ilalabas po yung guidelines? I believe pina-finalize lang natin po yung guidelines and then most likely si Sec Bin siguro ang makakasagot na kasi sila ang nakagawa ng guidelines. Opo. And yes, Sec Vince? Yes, yung guidelines po natin para sa A4 ay pumasa na sa IATF nung nakaraang linggo. So ang iniintay na lang po talaga natin ngayon ay ang pagdating ng mas madaming bakuna na magsisimula ng base sa announcement ni Secretary Galvez. Opo. And panghuling question na lang po for Secretary Galvez pa rin and even Secretary Roque, maaari pong magkomento. Sa sobrang init po kasi ngayon, sunod-sunod din yung red alert, yellow alert ng Department of Energy sa supply ng kuryente. And even yung DOE may paalala na mag-ready sa mga vaccine facilities, distribution utilities, hinggil nga sa pagprotekta sa COVID-19 vaccines. Ano po ang reaksyon natin dito at ano po masasabi natin? Ano po ba yung mga paghahanda ng pamahalaan para nga din na maprotektahan pa rin yung mga bakuna sakaling nga magkaroon ng malawakang brownout? Sa atin po talagang nagkaroon na po tayo tinatawag na mga tinatawag natin mga workshop at at the same time mga directive, yung preparation ng tinatawag namin na redundancy. Yung redundancy is yung tinatawag natin backup to the backup to the backup. Kaya nga po ang sinasabi nga po natin sa ating mga LGUs ay magkaroon po tayo ng third party provider kasi yung po mga third party provider talagang assured yung kanilang tinatawag na backup system in terms of yung handling. So yung nakikita po natin, yung paghahanda po natin dito dahil ngayon talagang nakikita natin na posible po yan. Talagang yung lahat po ng tinatawag natin main warehouse ay pinaalalahanan po natin na talagang magkaroon po talaga ng tinatawag natin na continuous inspection at saka safety procedures na itong mga tinatawag natin yung mga redundancy measures ay ongoing at saka natetest ni po nila. So may mga simulations tayo na ginagawa para at least ang ano po natin dyan ay talagang maprotection po natin. Lalo na po yung mga ultra cold chain system ng Pfizer, Moderna at saka po yung Gamaleya
ay talaga pong dapat maprotektahan po yun. So ang ginagawa po natin, may mga backup generator po ang main warehouses po natin. Okay. Thank you so much po, Secretary Galvez, Secretary Roque at Secretary Dizon. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, thank you, Secretary Roque. From Rose Novenario of Hataw, gaano katotoo na ang resolusyon ng PDP laban na kumandidato si Pangulong Duterte bilang Vice Presidente at siya ang pipili ng running mate na Presidente ay isang game plan para sa Duterte Forever at Duterte Dynasty? Ayon kay Bayan Secretary General Renato Reyes Jr., similar question with John Punsalan of ABS-CBN Online. Well, una si Renato Reyes po yan. What do you expect? No? Talagang dati-rati po kakasama yan ni Presidente noong eleksyon. Ngayon talagang kritiko. No? Una-una, paano po magkakaroon ng plano? Wala pa pong desisyon ng Presidente. Ang sinabi lang po niya ay pag-iisipan niya dahil siya ay na-nominate. Hindi naman po pwede baliwalain yun. No? So dahil wala pa pong desisyon, patunay po yan na walang plano. Opo, second question niya, paano makakatiyak ang publiko na hindi magagamit ni Pangulong Duterte ang kanyang poder, pera at rekurso ng gobyerno para mangampanya sakaling magpasya siya maging VP bet ng PDP laban? Well, una-una hindi pa po dapat sagutin yan dahil wala pang desisyon. No? Pangalawa po, meron naman po tayong existing rules sa Commission on Audit. Dahil kung pagbabawal po natin ang lahat ng opisyales na manungkulan dahil sila kakandidato, baka po magkaroon tayo ng paralysis. No? Sa ating batas po ngayon, ang mga deemed resigned ay yung mga nasa executive na running for higher positions, no? Samantalang ang mga mambabatas, hindi po sila deemed resigned if they're running for higher positions. From Evelyn Quiroz of Filipino Mirror for Secretary Galvez, your statement that the Philippines will start vaccinating all adults by August has been taken by some as wishful thinking. Can the government actually do it? Kaya naman po, nakita po natin, kaya na po natin yung scale up. Ano po ang basis ng natin ng general public inoculation? Ang ano po namin this coming August, sinasabi ko na nga po ng July vaccines. By August, lahat po ng 7 vaccine po natin baka makadeliver. So more or less 15 to 20 million po yung i-deliver po by August. Hindi po yung wishful thinking dahil kasi po nag-simulate na po tayo. At saka nakikita po natin talaga yung deliveries. Ang nakakatakot yung tinatawag natin na marami tayong volumes pero nahando sa storage at hindi natin nagagamit. Kaya nga natin, no-open up natin yung segments dahil basta by June and July, makukuha na natin yung A4 and A5 and by that time, mawawalan na tayo ng dahil kasi nakita natin 49% ng ating vaccination hesitancy. And we have to open up yung mga gustong magpabaksin para magkaroon tayo ng bandwagon. Para at least pagkadating ng September, October, marami pa tayong mababaksinate during those time. It's not a wishful thinking kasi sinisimulate po natin yan, kasama po natin yung ating mga private sector at saka cold chain na management. Talagang ang po ginagawa po namin, simulation. Ina-adjust po namin yan araw-araw. Every day nandiyan po si Sec Vince doon sa National Vaccine Operation Center. Kasama po ang ating mga experts, si Yusek Mirna. And everything is being done talagang actual po. Thank you, Secretary Galvez. Yes. Dadagdag lang po ako, no. Nakita naman po natin sa numero, no, gaya ng sinabi ni Secretary Charlie, na pataas ng pataas ang ating daily vaccination rate. Ito'y prueba lang na kapag meron tayong supply, kaya nating magbakuna ng mabilis at ng marami. At hindi pa dyan pumapasok ang mga pagbabakuna na gagawin ng ating mga private sector partners at hindi pa rin kasama dyan yung mga LGU vaccination centers na ready nang buksan sa iba't ibang mga lugar tulad ng mga mall, tulad ng mga stadium at iba pang mga lugar na ginagamit ng mga LGUs. At ang isa pa sigurong importante ay meron tayong mga narinig na konting pagbabatikos ng mga nakaraang araw tungkol sa ating ability na mag-vaccinate nung mga AstraZeneca doses na mag-i-expire ng June. Masaya ang aming report ni Secretary Galvez na as of today, June 1, 85% na nung mga AstraZeneca doses na gagamitin as first dose na mag-i-expire ng June 30 ay nabakuna na. So, June 1 pa lang, 85% na at kampante tayo na sa susunod na linggo ay
tatapos na ang pagbabakuna ng AstraZeneca na mag-expire ngayong June 30. Again, prueba lang yan na kaya nating magbakuna ng mabilis at ng maramihan. Trisha Tirado, please. Hi, good afternoon, Secretary. Sir, first two questions for you po, no? Yung dun na, sir, sa nabanggit po na, syempre hindi po tayo nag-lockdown dun sa Visayas and Mindanao. Although yun nga po yung nabanggit natin kapag successful man dito sa Metro Manila sa pag-slow down ng infections. Ibig sabihin po nito, sir, nagka-problem tayo with border controls. Ibig sabihin po ba nito, sir, yung mga kaso sa Visayas and Mindanao possibly came from Metro Manila. So, ang tanong ko po, sir, paano po natin hihigpitan ngayon yung border controls when it shows na medyo nagkaroon tayo ng problema in terms of securing it during the time na naka-lockdown dito and hindi naka-lockdown sa ibang provinces? Hindi po. I think the fact na naka-lockdown tayo dito at nag-increase sa kanila only means na dumami yung community transmission nila. Hindi ko po sinasabi na exported from Manila yung mga kasong yon kasi nga napakatagal na nating meron travel bubble dito sa Metro Manila Plus, no? So I think it's a rational conclusion naman na they must have had an increase in community transmission dahil nga po din sa pagkalat ng mga new variants. Po sa binanggit ng Pangulo that he's not looking into confidential information in relation to dun sa pagre-release ng mga documents or information pertinent to the drug war. No? Kung ganun po, sir, ano po yung basis ng Pangulo sa mga information na binibitawan niya when he name drops and alleges drug lords and yung mga NPA? Hindi po ba, sir, delikado na yung Commander-in-Chief is not privy to some details that are prone to abuse? Kumbaga kung hindi po niya nakikita. Well, ang importante po nga is pag-aralan kung ano yung sakop ng exception to freedom of information. May mga sensitibong bagay na kapag isinapubliko will affect the ongoing investigation itself. Pero kapag meron na pong sapat na ebidensya at tumuturo na may isang personalidad ay talagang isang drug lord, hindi na makaka-apekto sa investigasyon yon dahil by which point tapos na po yung investigasyon and they have enough siguro to proceed either through to the filing of a criminal case. So paano po, sir, yung thought process, for example, ng Pangulo? Kung halimbawa may finid sa kanyang information, for example, one official tells him na this certain person is a member of NPA or this person is a drug lord, does he automatically believe it and announce it to public? Or may vetting process din po ba at least within the President's group? Nako, hindi po yan kaagaran. It's always subject to vetting, and vetting. Mm-hmm. Thank you, Spokes. Spokes, may you just please go to Secretary Galvez. Go ahead, please. Hi, good afternoon, Secretary Galvez. Good afternoon, Tricia. Sir, in March, you mentioned na yung target for mass vaccination is in May. Then recently, it was moved to August. What prompted the delay? And meron po bang deliveries na nagkulang that caused us to move our targets? Hindi naman tayo yung ating supposed to be ang target natin supposed to be mag-open tayo ng ibang segment. Ang lang natin, nakita natin talaga because of some adjustments of deliveries. Nag-a-adjust sila kasi ng deliveries because they have multi-agreement with other countries. So yung pa rin talaga yung supply, pa rin ang problema natin. Mm-hmm. Sir, clarification lang doon po sa nabanggit nyo kagabi na kapag natapos natin yung A1 to A3, we will achieve population protection kasi parang about 20-25% yung nabanggit nyo po. Pero yung DOH po kasi sinasabi nila to achieve population protection, we need 50 to 60%. Paano po ba, sir, yung magiging game plan natin dito? Plano po ba ubusin or ma-complete talaga yung A1 to A3 before moving to A4? Or kumbaga, kung parang na-exhaust na, sir, itong mga, kumbaga, kung marami talagang ayaw sa A2 and A3 because we're still at 13 to 24% at least for A2 and A3 po, no? And 93% sa A1. Kung ayaw na po talaga ng remaining part of that population, pwede na po ba mag-move sa A4? Ang guidance po ng ating WHO at saka IATF is as much as possible masaturate natin yung ating target na more or less 16 to 20 million na healthcare workers, senior citizens, saka yung with immunity diseases. Ang natin is yung A1 to A3. Kung makuha natin talaga yon, yung tinatawag ng WHO na yung burden of disease ay magkakaroon na po ng tinatawag na yung makakontain na natin po yung death at saka po yung hospitalization. So ang nakikita po natin, napaka-significant po sa ating campaign na once na-protect na po natin yung mga vulnerable,
there's a possibility na talagang yung ating mga numbers in terms of death at saka yung mga severe cases mawawala po. At the same time, yung mga ating hospital ay makakayanan po ang ating tinatawag na critical care utilization. So yung sinasabi natin contain, yung tinatawag na people's protection, inano po natin yun. Sa nakita po natin doon sa mga historical data ng Israel, US at UK, pagka po dumating na po tayo ng 30%, bumababa na po na ang kaso. And then pagka once na nagkaroon na po, nangyayari po is nagkakaroon na po ng opening for new normal. So nakita po natin yan sa Israel nung tumapat na po sila ng 50% or above. Nakita po natin talagang halos normal na sila doon sa Israel. And ganoon din po sa US na talagang nagkakaroon na sila ng tinatawag na economic opening in terms na pagka once na nagkaroon na po ng 30%, bumababa na po ang cases. Pero sir, just to be clear on the terms, yung 30% only means containment ng mga severe cases and deaths, not necessarily population protection. Yes. Tama ba? Yes, ano natin doon yung tinatawag na containment strategy natin, yung sinasabi natin before na herd containment. Yun ang sinasabi nga na yung at least yung 30% yung mga vulnerable natin protected. All right. Thank you very much, Secretary Galvez. Salamat po, spokes, and regards to Sec Prince. Yeah, Trish, I just wanna add to that, no? Tama yung sinabi ni Sec Charlie, no? There are twin goals. Ang unang goal natin ay protektahan ang pinaka-vulnerable sa ating lipunan sa sakit para hindi marami ang magkakasakit, hindi marami ang ma-hospital, at hindi mag-overburden ang ating health system. Pero ang pangalawa din nating goal ay magbakuna ng mabilis at magbakuna ng marami. No? So, ang naging resolution ng IATF nung nakaraang linggo ay isabay na ang pagbubukas ng A4 at later on pati ang A5 kapag dumating na yung mga COVAX doses para mas marami tayong mabakunahan ng mas mabilis, pero tuloy-tuloy pa rin ang pag-prioritize natin sa ating mga seniors, sa ating mga may comorbidities, at syempre sa ating mga healthcare workers. At require ng IATF ang lahat ng mga LGUs na magkaroon ng special lanes and even special vaccination sites to prioritize healthcare workers, seniors, and those with comorbidities. Pero para maiwasan natin ang mga bakunang natutulog lamang sa storage dahil nga merong konting hesitancy sa ibang mga sectors, i-open na natin to dun sa mga workers natin na nangangailangan din ng protection. Thank you. Balik tayo kay Yusek Roque. Thank you very much, Trish. Yusek Roque now, Yes, please. sir. Thank you, Secretary Roque. From Chris Jose ng Remate Online. Sa tingin ninyo, bukod sa humingi ng gabay sa Diyos, ano pa ang konsiderasyon na makapagbabago ng desisyon ng Pangulo para sabihin niya na sige, go ako? And is the President considering this latest development as one of the signs for him to run for the Vice Presidency? Mag-iisip pa po ang ating Presidente at ang basihan rin niya is kung ano makakabuti sa ating bayan. Ano na daw po ang mangyayari sa domestic travel sa NCR Plus sa ilalim ng GCQ with restrictions? Allowed na po ang point-to-point travel miski po sa labas ng travel bubble. Tignan nyo lang po at i-check kung anong requirement ng pupuntahan ninyong LGU at subject po ito sa test before travel. Opo. Tanong po ni Joe Malaya Joe Montemayor ng Malaya, may ayuda po bang matatanggap ang mga nasa MECQ? Kapag nagla-lockdown po, ang lokal na pamalahan naman po ay namimigay po yan ng ayuda. Comment naman po ng Malacanang sa sinabi ng Juan Sambayanan na joke of the worst kind yung pagtakbo ni President Duterte sa VP sa 2022. Similar question po ni Ace Romero ng Philippine Star. Wala pa naman po desisyon ng Presidente. Masasabi ko lang, baka the joke may be on them. Thank you, Secretary Roque. Punta po tayo kay Melo Acuña. Good afternoon, Secretary, and to all our guests. Isa pong nurse sa Saudi Arabia ang nag-message sa akin. Nagkaroon na raw po siya ng 2 Pfizer vaccines doon. Kung ano raw po yung quarantine protocols pag uwi niya dahil sa baka maubos yung kanyang bakasyon sa quarantine. Secretary Harry? Hindi pa po nababago, no? So mandatory 10 days pa rin po yan. Bagamat meron na po tayong
maliit na grupo na binuo para pag-aralan kung anong dapat maging bagong protocol sa mga Pilipinong nabakunahan na. So, i-report po yan, if I'm not mistaken, sa darating na meeting ng IATF. So, siguro po, by the time umuwi itong kaibigan nyo sa Saudi Arabia, meron na pong rekomendasyon kung hindi desisyon ng IATF kung anong gagawin sa mga bakunadong mga individual na. Maraming salamat po. Ito po bang pinakahuling quarantine restrictions magbabawal ng paglalakbay mula sa mga lalawigan patungong Maynila at mula Maynila patungo sa mga lalawigan? Gaya ng sinabi ko po, allowed na po yung interzonal travel. Check nyo lang po kung anong requirement ng receiving LGU at subject to test before travel. At point to point. Opo, salamat po. First Secretary Galvez, please. Yes po. Magandang tanghali po, Secretary Galvez. Doon po sa forum namin kahapon, nabanggit ni Vice Admiral Empedrad na 1-dose vaccine ang gagamitin sa seafarers na umaabot sa 20 hanggang 30,000 na average na lumalabas ng bansa. Kung ito po ay magaganap at naibalita na nga na magkakaroon ng Western vaccines para sa kanila, saan po natin kukunin yung 1-dose vaccine para sa kanila at kailan ito mapapakinabangan? Ayun po, nakita po namin, nagkaroon po kami ng meeting nila Sir Admiral Empedrad at saka po yung ating mga seafarers at saka ating mga OFW. Yun po ang isang recommendation namin kasi nakita po nila na talagang kung sila po bigla po meron pong kontrata na sasampa na po sa barko, ang nakita po natin talaga na pinaka very convenient sa kanila po yung 1-dose, yung Johnson & Johnson. At ngayon po ay magkakaroon na rin po ng application ng EUA, yung Sputnik Light. Yung Sputnik Light, ito yung ginagawa ng Gamaleya na 1-dose lang. And then also, we are also looking in Cancino na isang 1-dose din po yun. So nakikita po namin na very yung sinasabi nga po na ating mga presidente na bigyan natin ng preference ang ating mga ating OFW at seafarers considering na merong requirement po yung kanilang mga destination countries. Maraming salamat po. Para po kay Secretary Dizon, magandang tanghali po, Secretary Vince. Magandang tanghali po, Sir Melo. Opo. Malawak na po yung nababakunahan, pero gaano po kalawak yung ating testing? Meron po bang ground sweeping tests na gagawin ng pamahalaan? Sapagkat kung hindi malawak ang ating pagsubok sa mga mamamayan, baka po hindi natin malaman yung actual numbers na merong COVID-19. Tuloy-tuloy pa rin po ang ating pag-test, no? Kapareho nung mga averages natin nung nakaraan, nung nag-surge tayo sa NCR+, ngayon naman po ang mga test ngayon ay dinideploy natin sa mga areas kung saan tumataas ang kaso. Ganun po talaga ang nature ng paglaban sa COVID-19. Pero ulitin ko po, Sir Melo, na hindi lang testing ang solusyon. Prevention, detection, isolation at treatment. At ang pinaka-importante po talaga ay yung paulit-ulit sinasabi ng DOH na kailangan mabilis ang paggalaw ng mga LGU between detection and isolation. Kailangan po napapababa ng less than 5 days between ma-test, matrace at ma-isolate. Sa mga iba-ibang era po kasi umaabot ng mahigit 10 araw. Hindi po pwede yun. Masyado pong matagal at marami na pong mahahawa kapag ganun katagal. Kaya po ngayon pinipilit natin na tulungan ng ating mga LGU na pabilisin lalo ang detection period. Kailangan mas maigsi at mas mabilis. Opo. At hindi po naman kaya ito mapapamahal dahilan sa mas marami yatang nagte-test ng mga pribado kaysa sa pamahalaan. Lahat naman po ng ng test ay ginagamit natin ngayon, whether sa pribadong mga lab o sa mga gobyernong laboratorio, at nagdi-deploy na rin tayo sa mga matataas na area ng kaso ng mga antigen test tulad ng ginawa natin dito sa NCR Plus na nakita naman natin yung total intervention package natin nitong nakaraang mga linggo ay gumana naman dahil nakita natin ang pagbaba ng mga kaso. So ang kailangan nga po talaga natin is suportahan ng maigi ang ating mga LGU at tulungan sila na ma-implement ng tama yung prevention, detection, isolation at treatment strategy. Maraming salamat po. Have a nice day, gentlemen. Thank you very much. Thank you very much, Melo. Punta tayo ulit kay Yusek Roque, please.
Thank you, Secretary Roque. From Jerome Aning of PDI for Secretary Roque regarding the IATF's decision to include in priority group A4 all private sector workers required to be physically present at their designated workplace outside their residences. Does it mean that all such workers, once vaccinated, may be ordered by their employers to return to physical duty in their offices? Lahat ba ay pwede nang utusang mag-report sa kanilang opisina, or will health standards such as building capacity limitation, social distancing, and shuttle transportation continue to be observed? Alam niyo po yung ating mga provision on work from home ngayon ay sang-ayon po sa quarantine classification na pinapataw natin sa iba't ibang lugar. Siyempre po, magbabago po yung mga requirements na yan kung mababago yung quarantine classification. So kung ang ma-achieve na po natin ang population protection, mababago rin po yung ating community quarantine at titignan po natin kung anong magiging itsura ng ating new normal. Sa katunayan lang po, hindi ko po alam kung anong maging itsura yan. Ang sigurado ko, we cannot go back to the normal that we knew before the pandemic dahil kinakailangan pa rin meron tayong heightened na pag-iingat, no? Even in the new normal. So siguro po, abangan na lang muna natin unang-una yung achievement ng population protection at pangalawa, kung ano po yung magiging itsura ng new normal. Opo. For Secretary Galvez, will 17-year-old Filipinos turning 18 this year be allowed to register and get vaccinated? Do you have an estimate of how many 17-year-olds turning 18 this second semester? Kasama na ba sila sa allotment ng donated and procured vaccines for this year? Same question po sila ni Joe Montemayor ng Malaya. Ang tanong ni Joe dito, pareho po ba ng bakuna ng gagamitin sa adults at minor? At kung meron na daw pong negotiation or deal for vaccine for minors at ilan ang bibili ng gobyerno? Sa ngayon po, nakikita po natin yung vaccine pa lang po ng Pfizer ang bumababa po ng 12 years old. And then tinitingnan po natin yung sa tanong natin kung 17 ay mapakunahan po. Sa lahat po natin ng EUA, ang ano po natin is 18 and above. So sa ngayon po, ang talagang inan po natin yung adult ano po ang inan po natin. And ang nakikita po namin, pagka once na po na nagkaroon na po ng EUA ang Pfizer sa 12 sa 15 and below, ay magkakaroon na po tayo ng vaccination. Most likely ang ano natin diyan is siguro pagka nagkaroon na tayo ng general public population vaccination, tsaka natin i-open. Sa ngayon po, ano po natin kasi mahigpit po ano po natin na adult population po tayo na 18 and above. Thank you, Secretary Galvez. Punta naman tayo kay Ivan Mayrina, please. Magandang hapon, Secretary Roque, sir. Magandang hapon. Sec, audience with the President, pero as we speak, mukhang wala pa raw pong confirmation kung matutuloy itong pag-uusap na ito. Can you tell us kung may ganito na pong schedule ang Pangulo? Wala pa pong schedule, pero wala rin naman ako nakikitang hadlang sa pagpupulong na yan. And is Senator Pacquiao still an ally of the President? I believe so, no? Wala naman pong nangyaring pagbabago, bagamat natuloy po yung PDP laban, he remains to be party president as of now. Ayun nga po, kasi nung ipinatawag po ang pulong na yan, pinagsabihan po niya yung mga miyembro na baliwalain yung pasabi na yon. Pero on that same meeting, may video message pa po ang Pangulo. So is this to be interpreted na parang nagkaka-falling out na po sa pagitan ng Pangulo at ni Senator Pacquiao? Hindi ko po alam kung anong ibig sabihin yan, pero sang-ayon po sa saligang batas ng PDP laban, yung chairman po ay may kapangyarihan magpatawag ng ganyang pagpupulong. Okay. Secretary, may tanong sana ako kay Secretary Galvez o kay Secretary Benz. Go ahead, please. Binanggit po ni Secretary Bello na hindi lamang po mga seafarers kundi lahat na ng OFWs ang mabibigyan ng o mapapayagan na pumili ng kanilang mga bakuna depende sa kondisyon ng kanilang host country. Ito ho mga paparating natin na supply na to, itong pagbibigay na to, itong pag-allow na to, how will this impact the supply situation of the vaccine, Secretary Galvez, sir? Nakita naman natin ngayon, June, meron na po tayong opening sa ibang mga manufacturing natin. Meron na po tayong Pfizer at saka Moderna. Darating na rin po yung AstraZeneca na mapupunta po natin. So nakita natin yung limitations lang natin is ito, yung tinatawag natin yung mga delivery kasi nito, hindi natin may definite. And at the same time, ang pagkakalam ko, more than 350,000 ang umaalis every month.
So yun ang nakita natin ng isang malaking challenge na yung big amount ng na kailangan ng OFW at saka seafarers ay napakalaki. Sa seafarers, I believe 35,000 a month. So yun lang po ang naging challenge namin. Pero nakikita namin with the allocations ng mga procured vaccine natin, yung Moderna at saka yung AstraZeneca that will be coming in this June and July, magiging okay po tayo. And hopefully yung mga ibang mga donations coming from other countries like for example J&J and also yung other products na makukuha po natin. Yung Pfizer, ang ating kontrata po ay sa more or less 40 million. Kung magkaroon na po tayo ng delivery by August, wala po tayong problema kasi malaki po ang volume po natin. Mm-hmm. Maitanong ko na rin po yung tungkol dun sa A4 natin. Kasama din daw po ba yung mga work from home na empleyado? Even if the work from home setup is just temporary? Lalabas na. Nakita natin yung sinabi nga po ni Sir Spokes na hinati natin yung ating mga workers. Kasama po dito yung government frontliners and workers. Ito pong mga economic and public sector workers at saka po yung mga informal at yung po tinatawag natin yung informal workers. So yun po kasama po lahat po yan sa A4. At saka ang po natin, sinisimplify na naman po natin ang ating vaccination para at least mas flexible dun sa baba sa pag-i-implement ng mga LGU. So ang ginagawa po natin yung sa A4 and even A5, very flexible po tayo. Hindi tayo masyadong specific and rigid sa classification. Secretary Galvez, sir, maraming salamat. Secretary Roque, sir, thank you. Maraming salamat, Ivan. Balik tayo kay Yusek Roque. Secretary Roque, question from Vivian Gulia ng ABS-CBN for Secretary Vince. Kahapon nawala ng kuryente ang ilang bahagi ng Luzon kasama ang ilang lungsod sa Metro Manila. May COVID vaccine ba na naapektuhan dahil sa brownout sa mga lugar kung saan naroon ang cold storage facilities? Kung meron po, ilan daw po ito? Sa ngayon po sa report ng DOH, wala pong naapekto sa ating mga LGUs at ating mga iba't ibang storage facility. Laging may backup power na kasama para payagan na mag-store sila ng mga bakuna. Yan po ay napaka-strictong requirement natin sa ating mga LGUs. So, right now, wala pong reports ng naapektuhan ng mga bakuna. Pero kung sakali daw po magpapatuloy ang rotational brownouts, gaano kahanda daw po ang LGUs para tiyakin na ma-maintain ang temperature requirement ng COVID vaccine at walang mapapanis? May tulong ba na mayaalok ang gobyerno sa mga walang triple backup system generators? Hindi po pwedeng mag-store ng bakuna kung walang generator at walang uninterrupted power supply. No? Natuloy-tuloy ang kuryenteng binibigay at hindi mapapatid ang kuryente para hindi bababa o hindi tataas ang temperatura ng mga storage facilities. Last question po niya, bakit bumaba ang inaasahang supply ng COVID vaccines na darating ngayong Hunyo sa halos 10 million na lang mula sa 12.25 million noong nakaraang linggo? Nasagot na po ito ni Secretary Galvez, pero kailangan matandaan po natin lahat na ang global supply very unpredictable talaga. No? Hindi natin magagaman. Minsan ito'y bababa. Minsan din, kagaya nung nangyari sa atin nung Mayo, nadagdagan tayo. No? So, kailangan na lang tayong maging handa lagi at walang tigil ang trabaho ni Secretary Galvez at ng team ng vaccine cluster para masigurado na tuloy-tuloy ang dating ng supply ng bakuna sa Pilipinas. Thank you, Secretary Dizon. Punta tayo kay Pia Renada ngayon. Hello, Secretary. Go ahead, please. Yes, sir. Sir, my first question is for vaccines or Secretary Galvez. Secretary Galvez, yung Pfizer vaccines po ba natin, tuloy po ba yung order ni Presidente na it will only go to indigents? And what happens to senior citizens and health workers who line up in sites na may Pfizer na ina-administer? Will they be denied the Pfizer vaccine? Very clear naman yung directive ng COVAX at saka ng Presidente na yung Pfizer, ibigay talaga yan sa tinatawag nating targeted population. So ang targeted population natin talaga yung healthcare workers, senior citizens at may comorbidities. And then yung sa COVAX, talagang yung COVAX na Pfizer, ibibigay po natin yan sa indigent sa population sa A5. Kaya po yung sa A4, ang ibigay po natin yan yung mga procured vaccines natin. Meron naman tayong Moderna, meron tayong Sinovac, and also yung Gamaleya. And then later, yung AstraZeneca natin na procured ng private sector. Darating na po rin po yan.
So sir, to be clear, yung 2.2 million na dadating on June 11, that will only go to A5. No. Sinabi ko na kanina na yan ay talaga para sa A1, A2, and A3. Hindi pa tayo nag-open sa A5. Okay. So sir, yung 2.2 million, isang bulto po yun na dadating on June 11 or it's distributed throughout the day? Ang nakita namin sama-sama po yan, pero I believe katulad ng nangyari ng last time na napaaga, most likely baka mapaaga yung isa. Kasi ang ginawa nila 3 destination, Manila, Cebu at saka Davao. Most likely baka mauna po yung sa isang lugar, pero hindi pa po definite. Hanggang wala pa pong airbill, hindi po ako may papagbigay na. Pero ang po namin is yung 2.2 million ay darating po ng June 11. Na all in, on that same day, sir? Yes. Pero may mga changes din kasi ang nakita natin is yung gusto nga ng Pfizer is direct doon sa destination. Walang tinatawag nating double hunting. So kung meron tayong para sa Luzon at saka Visayas at Mindanao, yung sa Luzon, dito lalapag yan sa Manila. And then yung sa Visayas, doon sa intended, doon sa Davao. So ang pagkakasabi sa amin ay it will be in bulk na 2.2 million at same day, June 11. So more or less simultaneous na lang papalipad yun. Okay, thank you, sir. Then for Secretary Roque, sir, meron po bang aid that will be going to the business establishments who have been closed since April? Kasi nag-MECQ, di ba, sa NCR Plus, establishments like gyms, sir, parang indoor gyms, meron po bang aid for them? And also, sir, meron po bang plans na in the future we do a more targeted shutdown? Kasi yung mga businesses are saying naman na kung hindi naman po nagkakos ng spreader events yung gyms, for example, or other establishments, baka they can stay open if they comply naman, sir, with the standards. May way po ba to do that and just shut down a specific establishment na nagka-super spreader event or a specific sector na lang na found to have caused such events? Well, alam mo, ako din gusto ko magbukas ng mga gyms. Pero, alam mo, it's not a matter of one specific gym being a super spreader event. Kasi there's a science behind it, no? Na talagang susceptible talaga for super spreader events ang mga gyms because of the nature of activity that goes in there, no? It's indoors, it involves sweating, it involves close contact, no? Pero ang masasabi ko lang, tama ka rin, no? Dahil yung polisiya naman natin on gradual lockdowns shows na if we could lock down on a smaller basis, we will, no? Pero sa ngayon po, the DOH is guided by science on specific industries which must remain closed, no, for the time being. Hindi lang naman po kasama mga gyms dyan, kasama rin po yung mga amusement centers at yung mga internet cafes na alam natin mahirap po talagang magkaroon ng social distancing. So for now po, pinabababa lang po natin ang mga kaso, and later on, gaya nung nangyari naman na nung nag-GCQ Metro Manila na binuksan natin ang mga gyms, limited capacity, mangyayari din naman po yun. Pero sa ngayon po, iniiwasan lang natin na masayang yung gains that we have achieved because of the very long ECQ and MECQ that we've had. What's the data behind that, sir? The gyms are, cause loss of transmissions. Like, do we have specific incidents that point to this pattern that would back up our policy? Sa Quezon City nga po hindi pa tayo nag-ECQ, pinasara na ni Mayor Joy Belmonte ang mga gyms. So in Quezon City, the gyms closed 2 weeks earlier because of reports that a couple of gyms became venues for super spreader events, no? Despite the fact that we were already imposing 50% limitation on occupancy. All right, thank you, Secretary. Thank you very much. Balik po tayo kay thank you, Pia. Balik tayo kay Yusek Roque, please. Yes, Secretary. From John Punsala ng ABS-CBN Online for Secretary Roque, another policeman killed a woman allegedly out of personal grudge. Just around 6 months after Staff Sergeant Janelle Nuesca shot dead a woman and her son, can we still say that these are isolated incidents? Why do incidents like this persist? Similar question sila ni Maricel Hanini ng TV5. Ang follow-up po ni Maricel Hanini, despite daw po ng warning ni President Duterte against airing police officers, some of them are still abusing their power. What do you want to tell these abusive policemen? Definitely, that is not the rule.
that is the exception to the rule. Wala po tayong magagawa. So kahit anong organization, merong pa isa-isang mga bugok. At itong pong pangyayaring ito at yung naunang event na sinabi ng ating mga kasama sa Malacanang Press Corps, ito po yung mga bugok. Pero please, we have hundreds of thousands in the ranks of our policemen, and we hear of one or two cases of this nature. Hindi po totoo sa kapulisan. Professional po sila dahil sa day one ng kanilang training ay pinasok na po sa kanilang isip na bilang mga tagapagpatupad ng batas, sila mismo ay dapat sumunod sa batas. So we have respect for the professionalism of our policemen, and yes, I confirm these are exceptions to the rule that our policemen are by and large professionals. Question for Secretary Galvez and Secretary Vince. Government has repeatedly said that we are in the top 5 in Southeast Asia in terms of COVID-19 vaccines administered. However, if the basis is the percentage of population that is already vaccinated, we will be in the region's bottom 5. How accurate is this, and how soon can we climb up the ranking? Talagang limitation natin kasi yung ating population mas malaki sa ibang country. Pero yung basis po natin, nakita po natin dito, ay yung aming pong ginagawang parameters, lalo na po yung sa ASEAN, po natin, threshold. Dito po sa number of people fully vaccinated, number 4 po tayo. Enough vaccination to cover percentage of population. Talaga po totoo na dahil kasi masyado mataas ang ating population. Number 8 po tayo. Yung percentage ng population na given first dose, number 6 po tayo. At yung total population in million inhabitants, number 2 po tayo. Yung percentage population not willing to be vaccinated and undecided, number 1 po tayo dahil kasi 49% po ang ating natawag na merong hesitancy. So, ganun po ginagawa natin parameters at sa maganda po natin dito sa atin. Sa ngayon, katulad ng sa atin ngayon, yung ating daily rate na administration, tayong pinakataas kasi meron po tayong 170,000 and we are very happy on that accomplishment because nakita po natin simula po tayo ng only 10, 15 and then ngayon mapagmalaki natin ang average ito na po natin yung 237,000 a day. Opo, Secretary Vince? Oo, tama yung sinabi po ni Secretary Galvez at importante din malaman ng mga kababayan natin, tayo'y nagsimula ng pagbabakuna nung buwan ng Marso pa lang. May mga iba po tayong kasama na mga kapitbansa dito sa Southeast Asia na nagsimula last year pa ng December, ay marami sa kanila January. Pero gaya na sinabi ni Sec Galvez, tuloy-tuloy lang po tayo. No? Nung una, mabagal, pero ngayon po, nakita naman natin ang numero, bumibilis na. At kapag dumating po ang mas madami pang bakuna, lalo pang bibilis. Well, ako naman po, magdadagdag lang po ako. Siyempre po, meron dapat panimula at merong pagtatapos. No? Nagsimula po tayo, dumadami na ngayon. Ang panawagan ko lang sa mga kritiko, wag naman pong utak talangka. No? Talaga naman pong dadami yan habang dumadaming supply at habang naging mas efficient tayo sa pagbabakuna. Wag naman natin pagdasal na mabigo itong ating vaccination na planeto dahil nakasalalay po ang buhay natin mismo dito sa plano nito. Opo. Secretary Roque, may patanong po si Joseph Morong ng GMA News tungkol doon sa release ng records ng anti-drug operations sa police. How should the DOJ and the PNP then act in its review of the 61 drug war operations? Is this an instruction to the PNP to be selective with the kind of information that it reveals? And what can be established with limited information? Hindi po. I think ang tinutukoy ni Presidente talaga ay yung mga live investigations. No? Pero kung tapos na po yung investigasyon and it is after the fact na nagkakaroon na lang talaga tayo ng implementasyon. Alam mo kasi Joseph, meron talaga tayong manual na sinusunod ng PNP na sa kada merong namamatay, dapat nagkakaroon talaga ng investigasyon. So yun lang naman ang ginagawa ngayon ng PNP at DOJ. Napakatagal na po niyan na nasa manual ng PNP. Pinapatupad lang po nila yan. Thank you, Secretary Roque. Yun po yung mga nakuha natin tanong sa ating mga kasamahan sa media. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating press briefing. Maraming salamat sa ating panauhin. Vaccine SAR Secretary Carlito Galvez, Testing SAR Yusek Roque. At sa ngalan po na inyong Presidente Rodrigo Roa Duterte, ito po ang inyong spokes Harry Roque nagsasabi, mga kababayan, halos 21,000 na po ang namatay dahil sa COVID. Ang malungkot po, marami sa kanila pumanaw bago dumating ang mga bakuna. Ngayong narito na po ang bakuna,
Huwag natin pong payagan na makasama tayo sa case fatality rate. Huwag natin payagan ng ating mga kapamilya, ating mga kaibigan mapasama sa case fatality rate. Pabakuna na po tayo. Magandang hapon po sa inyong lahat. Matinding kalaban ng COVID. Ayokong makahawa. At mahawa. Pero kailangan ko na magtrabaho. Kaya di ako magiging pabaya. Di matigas ang aking ulo. Iingatan ko ang aking sarili. Para maingatan ang pamilya ko. Ito ang